nga. Tag. Meron lang. Okay? Wait lang ah. Tingnan lang natin itong mga Ay, dito. tapos na. Ay, meron. Hindi niyo mo lang. Padel ulit. Ay! Ben, Onesimus! puta. Genevieve Gozo. Oh, Genevieve, maba ako na lang sabihin. Ano? Ang pangalan mo? Ano pangalan mo? Nakita eh. Buti na lang sinuban niya. Tangin. Genevieve Gozo, di ba? Gozo. Kaya kasi, paano naman ako naman ang hirap sa inyo? Bench Bayo. Sa lahat ng Bayo. Ba't kasi bench lang yung sa'yo? Dahil mahaba. Papel meroti, mahaba. Damit ba yun? Ay, damit lang ba? Namit na. Di ba mahaba? O kaya mahirap gawin. Ay! Teka lang! Teka lang! Jack kaya, Jack. Ayan ako. Jack kaya. Kanina ako. Genevieve Gozo. Jack. Nauna ako. Hindi ah. Nauna siya.